What's up mga friends? Bali nandito ako ngayon sa bayan ng Sampabian. Okay? Dito po yan sa lalawigan ng Pangasinan. Bali nandito sa may Sampabian Beach. Okay? Bali lilibot tayo dito sa nasabing beach. Pero bago ko tayo maglibot ay mag-intro muna tayo. Okay mga friends? Tara, intro muna tayo. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsi TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Ayan mga friends. Yan, ito pa ipapakita ko sa inyo, no? Dito po yan sa may Sampabian Beach. Yan. Ipapakita ko yung dalampasigan. Ito, kita nyo yung mga bangka. Yan. See? Kita nyo. Kita ko yung beach. Yan. Medyo ano ngayon mga friends, medyo mahangin. Okay. Yan po. Yan. Tara, maglalakad-lakad tayo mga friends. Enjoy watching na lang po. Tara mga friends, tuloy tayo sa paglalakad. Okay? Pakita ko sa inyo yung mga cottage. Yan, yan yung maraming mga bangka oh. Yan. Doon yung mga cottage mga friends. Okay? Pupunta po tayo doon. Yan o, tingnan nyo o. Dami mga bangka o. Medyo mahangin ngayon dito sa ano, sa Sampabian Beach. Lakad-lakad tayo. Enjoy watching na lang po. Yan, yung mga cottage po mga friends. Oh. Yan. Pag malapit na ang ano, Dayat kung tawagin dito sa Pangasinan. Yan, maraming tao po dito. Okay? Sa ano po yun eh? Bali sa May 1 pa yun ginaganap yung sasabi nilang Pistay Dayat. Okay? Pag mula dito, Sampabian hanggang doon sa may Dagupan, no? Mula dito sa Sampabian Beach hanggang doon sa may Bunuan Beach. Okay? Lahat ng mga baybay sa araw na yon ay may kapistahan. Okay? Doon yung nabanggit kong buwan, yung May 1. Yan po. Yan. Doon tayo sa kabila mga friends. Doon, lakad-lakad pa tayo. Pare itong Sampabian Beach, mga friends, pare ano lang to. Itong bayan ng Sampabian, marapit lang po doon sa amin sa Mangaldan. Okay? Pare isang sakay lang po. Pare ang pamasahe po, 20 pesos lang po. Mura lang po. Ngayon, pagdating nyo dito sa bayan ng Sampabian, sabihin nyo, saan dito yung Sampabian Beach?
Bali sasakay po kayo ng tricycle. Ganun din po, pamasahe po, 20 din. Maglakad-lakad pa tayo mga friends, no? Yan. Zoom na lang natin mga friends para makita nyo mabuti. Yan. Yan, yung mga cottage mga friends, nasasabi ko, yan. Yan, para dito. Yan. Magandang, yan. Okay. Kaya kung may time kayo, kung pasyal po kayo dito sa Pangasinan, no? Punta po kayo dito sa bayan ng Sampabian. Okay, ito. Yan, dali nyo yung mga pamilya nyo dito sa Sampabian Beach. Okay? Yan. Ito yung mga cottage nila. Okay? Tayo, lapingan tayo din sa mga cottage mga friends para makita natin. Yan. Magtanong tayo kung magkano ang cottage nila doon sa Bandaloon, Taroy dati. Parang wala tang tao dito eh. Dito tanong tayo. Dito na lang. Kuya, magkano ang cottage nyo po rito? Ganito. Mura lang. Kaya para makita si kuya din. Mura lang sir, pag ganito, pag ordinary guys, nasa 700 to 500 sir. Per day. Oo. Pero pag ganito, pag walang piyesta, ganito. Pag walang pista yun. Pero pag pista, talagang mahal. Mga makano, mga Mga seasonal, mga 2.5. 2.5. Seasonal yun. Pero Okay, pag seasonal. ordinary guys, mura lang. Okay. Hanggang 700 to 500. Okay. Okay. Thank you ah. Okay. O yan po, cottage nila. Lakad tayo. Eh maganda rito pumunta mga friends kung may piyesta no dito. Yun sasabi ko yung Fiestay Diet yan maganda po, maraming tao dito at maraming makikita. Okay, sa ano yun eh, kada May 1 po lakad-lakad tayo, enjoy watching na lang po mga friends. Okay, ayan mga friends. Ayan. O, kaway kayo sa vlog. Welcome to my channel. So, yan. Dito tayo. Diba? Walang masyadong makikita dito pag ganitong araw pa, no? Pag walang okasyon, pag walang yung sasabi kong Fiestay Diet. Pero pag meron yun. Hello! Shout out! Lakad tayo. Yan, yun oh. May resort dito. Ito yung pangalan ng resort na ano. Nadaanan natin. Lazy A Beach Resort. Tayo. Yan. Tayo pa doon. Enjoy watching na lang po mga friends. Yan. Sana all. Salvaveda. Sabi nila yan. Salvaveda pa to. Parang baro naman ata. Yan. Yan. Kita nyo na. May benta ng baro. Ha? Tayo. Yan. Tayo. Lakad-lakad tayo. Katis dito. Katis doon. Doon. Oh, yan. Dadan. Sampabian Beach. Oh, may isa pang resort dito mga friends. Oh, kita nyo ito. Yan. Tawag nyo lang. Aman Sinaya Beach Resort. So, yan po. Yan. Yan po. No? Pakita ko lang yung silipin natin nasa loob lang mga friends.
Yan po. Okay. Yan. Yan. Okay. Ito, tanongin natin magkano ang renta ng ano nila. Ay kuya, tanong ko lang, magkano ang renta niya rito ng ano, ng cottage? Yung mga ganyan, magkano ang renta niyo po? Sa So magkano po ang renta niyo pag ganito, pag walang fiesta? weekend. Mga 1.5. Pero pag ganito, pag fiesta na, halimbawa pistay dayat, mga ganon yan, maraming tao yan. Magkano na yun kuya, yung mga isang araw? 2.5. Oh, yan. Yan po, no, si kuya no. So sila po ang ano, caretaker no. Tawag di itong sa mga cottage na to. Okay? Okay kayo kuya. Okay. Salamat kuya. Thank you. Yeah. Ayan po. Ang mga cottage dito kasi mga friends, ano, kanya-kanyang resort. So, kinaruroon ng ganito. Isa naman, ito naman, yung sinasabi ng Coconut Beach Resort. Ayan. Yan po, iba na naman to. Yan o, iba na naman yan. Okay? Yan. Dito. Dito. Okay? Lakad tayo, ang ganda ng ano, bangka oh. Tingnan natin itong bangka na to. Pag tingnan mo malayo, kala mo lapis, no? Yan ang bangka, no, friends, no? Yan. Pag malayo, kala ko lapis, eh. Na malaking lapis, no? Yan yung zoom natin. Okay. Ang daming mga tao, lapit tayo dito. Tama dito. And yung ganda daw, kwento. Yan, dahil mga tao na naliligo, nagsasaya sila. Okay? Yan. May mga teenager pa dito. Oh. Ayun mga sis. Kaway kayo para makita kayo. Okay. Maraming cottage dito. Mahaba ito mga friends. Hanggang doon. Doon pa yung mga cottage. Lakad-lakad pa more. Sana all. Ganda rito. Tinitingnan natin to. Ano, kaya, ang ganda to. Siguro swimming pool to. Ganda oh. Silipin natin. Oh, yan oh. Gandang swimming pool mga friends oh. Kita nyo. Yan. Gandang rest house mga friends oh. Yan. May dolphin pa oh. Oh. Magkano ang bayad din dito, kuya, sa swimming pool? Pag ano sila sa swimming pool, gano'n. Magkano? 100. Okay na yun. Okay pa paano? Ma-enjoy din mo. Asawa na po. Oo, asawa na yun. Sige, thank you. Oh, dito pa si Incredible Hope, oh. Nasa beach. Yan. Lakad na rin natin. Habang mahaba po ito. Ganda roon pa oh. Yan oh, kita nyo. Ganda roon pa. Yan. Mahaba. Lakad tayo. Yan. Siguro mga friends, pagdating na lang natin doon, siguro papalab na ako. Wala silang dito ano eh, tratawag nilang playground. Hindi yung dating vlog ko dun sa Bunuan Beach, di ba? Nakita nyo may playground po.
So dito sa Sampapian Beach parang wala ata. Peaceful. Ano friends, na tayo pupunta dun sa kabila, no friends, medyo malayo na. Hanggang dito na lang tayo, no. Yan. Mga friends, parang papalam na ako, okay? So yung mga gusto pala magpa-shoutout dyan, mag-comment lang po kayo sa baba ng vlog kong ito, okay? At kapag nabasa ko ang inyong pangalan, automatic na po yun na isa-shout po kayo sa susunod na vlog ko, okay? So ano, bari ito na po, bari pinakita ko tong Sampapian Beach, okay? Yan. Dito po yan sa bayan ng Sampapian, okay? Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan po. Yan. Okay. So, gano'n lang po. Pare, magkita na lang po tayo next time. Okay? Sa panibagong vlog po naman. Yan. So, patatandaan nyo po. I love you all. At mahalaga po ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay mga friends? So gano'n lang po. Okay? Sayonara!